Kadalig. Yun, shoutout sa akin. Shoutout sa mga kadalig natin dyan. So yan, pag hindi siya nakabike. Hindi nakabike. Kapag hindi ka nakabike, kapaka, no? Let's go. Ayan, bibili tayo ng bigas. At bumili tayo ng medyas dahil natuto na tayo, napagkalamig. Tapos isa dito sa isang drink pack. Bili lang tayo ng supply. At tali para sa tarp mamayang gabi dahil wala na kaming aasahang magpapatuloy sa amin mamaya. Oo, ano yung tinatago mo dyan? So yun mga chong, nandito na tayo. Continue the ride. At papunta tayo sa ating second destination sa Tobong Beach. Ayan, doon ulit tayo mag-overnight. Nakabili na tayo ng ating supplies. Ayan. Let's go! So yun, pahinga muna tayo dahil medyo masakit na ating mga katuhuran. At may naispatan tayong malunggay dito. Ayan. Dahil nakabili tayo ng munggo, alam na. Paalam tayo sa puno. Hingi po kami ng dahon nang may maulam kami. Saan maganda tong malunggay? Ha? Sa health. Anong health benefits ng malunggay? Rich in calcium, pampatigas ng buto. Ay, buto pala. Matigas na ba yan? Medyo. Ayun. Ito rin ba yung ininom ng nagpapagatas? Hindi naman, iba-iba. Oo, ito rin. Kasi Ayan nga, din. ang gatas galing sa dede ng nanay, mataas sa calcium. So, dapat mag-load ka ng calcium. Ayun. Kung masakit ang mga buto-buto mo, mahina ang buto-buto mo, matik. Ito ang solusyon, kaibigan. Malunggay. Hindi mo na kailangan bumili nung yung Ensure Sure. na gatas. Oo, Malunggay lang. malunggay lang, sapat na. So lumagpas tayo sa pupuntahan nating beach. Etong lugar na to na-bike na natin siguro last year tuloy. Mga ilang buwan. Ewan ko. Kasama namin si Angelo Navarro. Yan, shower out sa'yo. Yan. Tulak matatag tayo, boy. Tarik napakabigat. Ito technique niya, hawakan mo dyan, humiga ka. Sarap, diba? At anong ginagawa pag may nakapaskil na do not enter? Siyempre, papasukin natin. Medyo mahaba rin tong pinasok naming daan. Sabi ng mga lokal na nakausap namin dito, tama rin naman daw tong daan na to papuntang dagat. Kaso, nag-alangan kami dahil may nakapaskil na no trespassing. Grabe, kahit naman nakabike ka, kahit naman naglalakad ka, bawal talaga yan. Baka barilin tayo dyan. Ayan, labas na tayo, mahirap. Pag-initan pa tayo. Wala na, tapos na yung kwento natin. Tapos na. Hindi, hanapin tayo rito. Nasabi natin, dito tayo kapunta. Nahanap din namin ang Old Woods. Ayan. So yun, nawala tayo kanina pero tayo yung nagbabalik. Nandito na tayo, tinatahak ang landas patungong Tobong Beach. At hanggang saan tayo aabot? Ayan. Ayun, lakad tayo. Sama na si Kuya. Doon din siya papunta. Dito nga namin nakasabay si Kuya Warlito na papunta ring beach para manguha ng mga seaweeds na kanila namang ibebenta. Sabay tayo sa kanya, doon din siya papunta Mayroon silang pupulutin nila yung mga products nila doon. Mga benta sila. Kahapon, bike kami. Ayun mga chong sarap. Pagka nag-retire ka na, sarap yan. Diyan ka na lang, chillax ka na, chilling ka na lang dyan mga chong. Habang naghihintay na ngayong pensyon. Sarap, no? Dapat. Tapos malapit ka sa beach, tapos ang tahimik, ano? Paligiran ka ng gubat, wala
kang biging problema dito. Ang laking kabuti nito mga chong, oh. Grabe, oh. Laki, oh. Wow. Wow. Uy, grabe, oh. Campsite. Ganda, oh. Oh, ano? Solid, no? Diba? Sabi ko sa'yo, basta dito. Dito lang din po kayo matutulog. Oo, dito. Magka-camping na rin kayo. Grabe, no? Ganda, oh. Kumikita daw sila tatay. Yung nasa 7,000. Oo. Saan? Sa mga tao? Ayan, yung seaweeds na yun. Ay, ito? Yan yun. 7,000 a month. Pero, 1,000 kilos. Ayun, oh. Daming lagayan ng ano. So yan. Duyan. Diba? Hindi ka mauubusan pala dito, eh. Ito tayo, sa bitan. Palupit, oh. Yung mga seaweeds. Ah, yan. Para pakituluin nyo. Ayun, oh. Damn. Ayan, dito tayo. Para tayong Survivor Philippines dito. Sarap. Grabe, oh. Parang sa Burgos, oh. Medyo mababa ang tubig. Pero solid. Ang lakas ng alon, no? Boom. Sobrang nakalat na dyan. Pero ang galing, oh. Pero ayaw nilang pwede naman bunutin dyan, Oo. sisirin. Pero Oo, kaso lang masisira na, di ba? Mamamatay na. Yung supply nyo, pwedeng maputol pag ganun. Tama lang yun, yung mga inaalod na lang. saka ayaw ng DNR na Hugutin. hugot. Oo, siyempre tayo. Sira yung ano. Masisira yung corals, yun yung yaman ng dagat eh. Yung mga isda mamamatay. So yun, settle tayo dito. At tayo'y maghihiwa ng magpe-prepare na tayo ng ating kakainin. Ito ang ating karne. Second day, second time namin magmunggo for lunch. At least may kamatis tsaka malunggay na. Tunay na siya. Nagkakahugis. Pwede na ipagmalaki. Ito boy loglog. Habang tayo ay nag-aantay maluto ang munggo, mag-relax muna tayo habang tinitignan ang dagat. Walang mga flying pasas. Ulam ng mga langaw. Pagkatapos kumain, so yun, chilling muna tayo dito. At magbababad tayo ng ating mga pinagkainan. Hugasan natin, baka tumigas ang utong. Ayun, oh, dito tayo sa lubong ng tubig. Saan? Kaya nga eh. Ay, malalim. Dito tayo sa salubong ng tubig tabang at tubig alat. Ayan, no? Ayan yung daan ng tubig palabas. Papasok tayo ngayon. Ba't tayo nagpapa? Ay, ikaw, pwede ako. Basta yung sandals. Ganda.
ganda oh. Uy, may tali, boy. Uy! Yan. May pwede tayo mag-tricks dito. Uy, ayan. Saan tayo dadaan? Dito na? Ano tayo dito? Lamig ng tubig. Uy, gagi! Ang lamig! Mas malamig pa dito kaysa dun sa ano? Sa falls. Napakalinaw ng tubig oh. Eh, yung mga isda oh. Oh! Uy, grabe, ang lamig. Grabe dito. Grabe yung lamig. Analo. Linaw. Dami lang kalat oh. Medyo galing na yan sa upstream. Wala naman pumupunta dito eh. Ayan. Ano nung pinaglaruan ng ano, pawikan oh. Gagi, ganda. Shit! Na? Grabe. Hindi ko nadala yung ano ko, underwater. Wala. Woo! Grabe. Malalim na. Dito na tayo sa tuhod. Majestic. Majestica. Lalabas si Mystica. Isa ito sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko. Di ko akalaing may mga ganito palang hidden spot sa Pangasinan. Sana lang, ingatan ng mga nagpupunta dito para naman marami pang tao ang maka-experience ng ganda ng lugar na to. Sobrang lamig! Sarap! Oy! Boom! Kuya boy! Alam mo na, ayan na si Tarzan! Ang lalim pala, no? Uy! Grabe! Ang lamig talaga! Uy, parang may yelo! Kaya, Starsan! Starsan! Ingat ka dyan! Baka dumakastos ka muna sa bato. Hina, paporma-porma ka dyan. Ba't binaba mo? Diyan ka kumapit. Tangkad ka eh. Sobrang ganda dito, Chong, pero huwag kayo mag-iiwan ng ano, diaper na pinaggamitan nyo, pinagkaitan. Ayan oh, katulad yan, grabe naman yan. Ayan oh, parang namiesta pa oh. Grabe naman. Huwag naman ganon, sir. So, lakad tayo sa gubat dahil may nakita tayong bungang kahoy. Ano kaya ito? Ano to? Kuha tayo. Dalhin natin sa campsite. Aray! Natinik ako. May tinik siya. No. Natin ko po yun. Masama siyang halaman. Di ba na binibili yan sa palengke? Hindi. Per kilo din. Baka per... Di ba nagluto kayo ng ano? Kanina? Ng kanin? Ano ulam? Ang gaspang pala ng... Nakakain to? Ayaw mo dyan lang turun. Nakakain to? Natawa tayo matid doy. Isama niyo din Hoy. kami. Ano yan? Makain niya Ay. kuya. Papabapo to. Nakakain ako marami niya. Sansa ako. Naging sarap. Binibinta pa sa ano yan? Anong tawag dito? Kulot. Ano? Kulot ang Kulot? Kulot. Kulat? Hindi ko Kulat? alam. Hindi ko alam sa Tagalog yan. Uy!
Kami na ito. Kuya Juan! Ba't tayo nyo makita yung mga mukha nyo sa ano? Kamano kami na. Ma-discover. Baka ma-discover na. Shout out naman Kakay- kayo. Kakaiba, no? Sinabi nila sa kanina na magpapicture kayo. Shoutout sa teacher niya, basta lagi yun, Cho. Magaspang. Shout out sa inyo. Magaspang. Pwede bang iprito to, tay? Hindi, ano lang, kinikilaw. Hindi yan. Nilalagyan ng suka. Suka. Parang matigas siya. Ang Parang gaspang, no? pag pinrito, magiging crispy. Pwede ba? Pwede kaya? Pero na-try nyo. Hindi pa, pero ang sa ayaw mo lang yan, kamatis at saka to. Lumambot yan. Lalambot. Mamaya pengi ako ng konti tayo susubukan ko iprito. May kalayuan ang unang tindahan mula sa beach. Mga 15 to 20 minutes rin kaming naglakad para bumili ng hapunan at agahan bago mag-ride out. Wala lang tubig eh, no? Sarap sa mapit eh. Yan, magbibilot tayo. Magbibiro tayo ng Legalize maruya. Eto karami, no? Sabay, yan. sabay. Pipisilin ko dyan, saka ako i-roll yung sumabit. Hindi. Puta, hindi ka marunong. Marunong ka ba? Babagsak tayo nito sa teacher natin eh. Palo tayo nito. Ay, hindi talaga marunong. Bagsak to. Ikaw ba? Marunong ka ba nito? Hindi rin. Nung high school ako, marunong Baka ako niyan. madumihan yung ano niya. Eh, ipabalot mo ulit kay tatay. Ingatay. Sige nga. At sindihan ulit. Sindihan na lang. Sindihan Sinira mo kasi. Anak ka ng toko. Paano ba ito? Bibidyo natin. Bibidyo natin si tatay. Tutorial ng ano, ng... Ganyan. Yan. Ito yung local ano nila, Yossi. Local coach. Local Marlboro to, mga kaibigan. Philip yan, Philip. Philip. Oh, mentol. Mentol yan. Talagang sasabit. Wag na kayong ano, guys, wag kayong bibili ng mga commercialized na sigarilyo kasi maraming chemical yon. Ito tirahin nyo, tipid pa. Mentol yan, Oh, mentol. yan oh. Sindihan mo, brother. Sindihan mo. Ito yung ano natin, lighter natin. Ayan yan. Legalize arwana. Adik na adik oh. Wag mo gawing marijuana. Dapat chilling lang, chill lang. Hit mo ga lang. Ano to? Pinapapasok mo sa utak mo eh. Cut! Chilling lang dapat. Ang bigat! Grabe, kapal ah. Brought to you by... Uncle Ganix. Parang pangit yung pagkahawak mo, iba yan ah. Legalize. Ayun, si Kuya oh. Kinukuha niya yung mga seaweed na pinapadala nila papuntang China. So yan yung pinagkakakitaan nila dito. Ayan yung mga seaweed na binibilad nila. Tapos lilinisin pa nila yan, tatanggalin nila yung mga coral. Sabay isasako, tapos pipick upin nung bumibili. Tapos isi-ship papuntang China. Ginagawa raw nilang fertilizer sa China. So yan ang ginagawa nila dito. Yan, pinupulot lang nila yung mga na-wash out galing sa dagat ng mga seaweeds at bawal silang kumuha galing sa ilalim mismo ng tubig. Puro mga na-wash out lang ang kinukuha nila. Dahil masisira raw nila ang kalikasan pag pinilit nilang bunutin galing sa source. Masama yun. Napakatindi dito mga chong. Dapat makita nyo to. Isang dagat, tapos fresh water dito sa gilid, ilog, napakalamig ng tubig. Diba? 2 in 1. Pag pumunta kayo dito, sulit na sulit talaga. Ayan o. Meron pa tayong nakuha ang kutsilyo. Grabe. Sulitin nyo na dito hanggat wala pang bayad. Dahil pagka may nakabili na dito sa lupang to daw at pinaayos,
May bayad na yan mga chong. Kaya puntahan nyo dito sa Tobong Beach, dito sa Bani. Yan. Ito ang drama ng mga akla ngayon mga chong. Ito, nagpapaapoy tayo magluluto ng kanin. Yan. Ito yung ating mga campmates, sila kuya. Yan yung mga lokal dito na kumukuha ng seaweeds. Mga lokadge ng Mga lokadge. Dito tayo sa ating spot. Dito tayo matutulog ngayong gabi. So, yan. Si Akla dito sa taas, sa duyan. Ako, diyan na ako sa lapag. Wala, hindi kinaya ng duyan kagabi. Sobrang hirap matulog. Nag-cramps ako sa sobrang lamig. Kaya ako, sakit, nabinat yung ano ko eh, legs. Ayan. Dito tayo. So, tingnan natin yung balay, nasa likod natin yung dagat. Ito yung labasan. Tignan nyo kung gaano kadilim. Tignan nyo ha, may ilaw pa yan. Sabay. Oh, katakot. Ayun o, hindi mo na makita yung dulo. So dito tayo galing. Ayan, yung ilaw namin. Yun o. Sila ate. banda ko. Ito yung mga seaweeds. Oh. At nag-bonfire na si kuya. Ayan. Bonfire. Para iwas lamok mamaya. Kaya patabo, pero malaking tulong na yun. Tayo na lang may pausok. So 5:30 ng umaga. Ito ang mga akla. Noodles malunggay. Ayan. Breakfast of the survivors. Saan na yun? Panghalo. Walang katapusang noodles with malunggay. Natitikman mo na to, Rans. Legit yan, boy. Maaga kaming gumising para sana maagang makapag-prepare paalis. Kaso, dahil sa ganda talaga ng lugar, nagkaayaan ulit kami maligo. Ayun o. Good morning. Nandito ulit tayo sa ilog. At mayroon tayong digging stick. Panghukay ng ating... Alam niyo na eh. Sakit na ng tiyan ko, AJ. Patay na ako. Bahala na kayo dyan. Ako'y mag-hiking. So, ayun mga chong. Walang CR dito. Kaya dito tayo sa gubat. Sakit na ng tiyan ko. Kasi yung kasama ko, ewan ko ba dyan, puro munggo. Napurga ako sa munggo guys, tsaka sa noodles na may malunggay. Ewan ko sa trip ng kasama ko, anong pinapakain sa akin. Kita ka ba dyan? Nakita ko na naman yung nakita ko kahapon, ayun, caveman sa Bani. Yan yung endangered species dito.
At kami ay nagpaalam na nga kina Kuya Warlito at sa kanyang kapatid. Shower out sa inyo at sa inyong pamilya, Kuya Warlito. Sa susunod ulit na pagbisita namin ay sana magkita-kita ulit tayo. Grabe. Umagang umaga. Pawis ka. Yan, labas mo. Padibdib muna tayo ng konti, padibdib. Hirap magtulak. Nangihina naman ang mga ipik. Ayun, thank you po na. Pili mo lang dito. So yun mga manyong. So yun mga nyong. So yun mga chong, nandito na tayo sa Swal at pauwi na tayo. Kaya medyo nagdidiskarga muna ng nutrients ang ating kasama. So pauwi na tayo. Dito na natin puputulin ang ating sagupaan. So salamat sa panonood mga chong, at ingat lagi sa pagra-ride at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Oh, kasama ka na sa vlog. Dito na nga nagtatapos ang biyahe natin mga chong. Salamat sa inyong panonood at muli nagpapasalamat ako kina Kuya Robert at Kuya Warlito sa pagtanggap sa amin. O paano? Sa susunod na ride ulit. Bye-bye!